again dyan na sa Bisaya. Good morning po sa inyo lahat. Ay, good afternoon nga pala ito. So, ngayon ay March 29, Friday, it's off time. So, Wow. ako'y nagbibihis na mga shy kasi pupunta tayo ng Batha. At mamimili tayo doon mga shy ng groceries, konti lang. A day in my life mga shy. So, ayun, base muna tayo, lipstick ng konti. At saka lagyan natin yung mukha nating makapal na. Lagyan natin mga shy ng sunscreen sponsored by Tereng. So paubos na nga yan mga shy kasi mahal yan dyan kapag bili. So regards nga pala ako sa pimples. Papunta na ako niyan mga shy ng Batha. Tingnan mo nga mukha ko mga shy, puro mga tigawat. Alright, so muni-muni muna tayo dyan saglit. So malapit na ata kami nito mga shy. So nagtaxi lang ako niyan mga shy. Yung taxi driver mga shy, mabait naman. Medyo gwapo rin siya mga shy. Tinitigan ko. Nilapitan ko. Tumingin pa siya mga shy. So sabi ko sa kanya, mag-hi ka nga. Manong driver. Ayan na mga shy. Nandito na tayo sa Bata sa Pinas Supermarket. So marami po diyang mga Pinay at marami din diyang bilin mga shy. Tara, pasok tayo mga shy. So kuha muna tayo niyan kasi paglalagyan natin yan ng bibilhin natin mga shy. So ayan, libot muna tayo ng konti. So marami palang mga sale dyan mga shy. So syempre yung listahan ko hindi dapat mawawala yan. Dapat nandyan kasi makakalimutin ako mga shy. So ayan, mga sale na mga lotion, iba't ibang lotion, may mga papaya, kung ano na lang dyan mga shy. So pili lang tayo dyan, may mga pants. 20, tag 10, may tag 10 mga shy. Dito naman sa kabila, dyan, marami din dyan mga sabon, mga Dove, yan, sale, nakasale yan sila mga shy. Yan yung Dove, so kuha tayo ng isa. Makikita nyo naman mga shy, 35, from 35 naging 29 na lang mga shy, malalaking sabon yan mga shy, so sobrang mura. So dyan naman, ang mga toothpaste mga shy, sari-saring mga toothpaste, pili lang kayo. At dyan naman sa side na yan, maraming malalaking mga sabon, may mga Tide, Omo, at ano pa, hindi ko alam tong iba. Tsaka may mga fabric conditioner na mga shy, nandyan na lahat mga shy, may mga kutsilyo, kung may papatayin kayo, may kutsilyo dyan. Tsaka may dyan, may mga kalaha, mga kutsara, mga lagayan ng tubig, napkin, meron din mga napkin sila mga shy, lahat mga shy, lahat, kung ano yung meron yung ibang mga mall, nandyan sila, kompleto, ayan, meron din pang package na. So kumuha nga pala ako niyan pang package mga shy, nag-advance mag-isip. So 18 star na lang, diba mura lang dyan sa bandang yan, ano na yan, pang cargo na mga shy, kung pwede kang bumili dyan in advance kahit na malayo pa yung uwi ng Pinas. O dyan, pumunta muna ako dyan mga shy kasi bumili ako ng hasa-hasa, tag 5 lang ang kilo. 5 star yan mga shy, times mo sa 14 something yan ang kilo sa Pinas. At saka bumili din ako nyan squid game kasi 5 kilos ang hasa-hasa. Yan naman mga shy, tag 18.95 per kilo. Times ka na lang mag-times ng 14. Pero ang maganda dyan mga shy, mura lang naman. Tapos presko pa mga shy, hindi pa pula yung mga mata nila. Maraming papipilian na mga isda, pero yun yung isda na paborito ko mga shy. Sarap din naman yan, may mga tuna, may salmon, kung ano-ano pa mga shy. So syempre ang energy hindi yan mawawala sa akin mga shy. Bili tayo ng energy, tsaka bili tayo ng kunting mga frozen mga shy kasi yan yung mabilis lutuin mga shy, lalo na pag may trabaho ka. Tender loving care. Tsaka bili tayo ng bingo. Bumili din ako mga shy ng yung tinapa kasi yun yung ko sa opo, magluluto ko ng opo. So ayan, syempre ang itlog, hindi yan makakalimutan mga shy. Dapat always nandyan yung itlog kasi for emergency yan. Kung wala ng pera, yan ang lulutuin. Kung wala ng
ulam. Yan ang lulutuin. So may mga bulad din dyan mga sayo. Meron palang mga bulad dito. Yan, sarap ng bulad. Pero hindi ako bumili mga sayo. Tingin-tingin lang ako dyan mga sayo. Yan, marami palang mga gulay din dyan mga say. Ano-ano na lang. Luya. Bili tayo ng luya kasi inuubo ako. Yan. Bili tayo ng luya, fita. Siyempre, bili tayo ng biscuits. Pag magutom, pwede kang kumain. So, ayan, magbayad na tayo mga say. Ano pang inihintay natin? Para makauwi na tayo mga sayo. Tingnan mo yung bill, 533.26. Oh my God. Kulang pa nga yan binili ko mga say. Ikaw na lang mag-times mga say sa 14. Uwi na tayo niyan mga say. Punta na tayo sa labas. Maghanap na ako tayo ng taxi para makauwi na mga say. Kasi na yan, mga 7 PM na ata to mga say. So kailangan ko lang umuwi. Kasi magagalit na naman si Baba sa akin mga say. Iwan ko kay Baba. Parata akong pinapagalitan. Okay, alright. Pasok na tayo. At tayo ay uuwi na at makatulog na mga say.